yung type of person na mahilig mag-friendship over? Ano sa tingin mo, mas madali bang mag-maintain ng friendship na habang nasa abroad ka na? Tignan mo, kung sa time na hindi ka na mag-i-initiate ng conversation, may mangyayari pa ba sa friendship? Yung red flag mo and green flag. Sayang yung time ko sa tao na to. Walang checklist para masabi mo na friend. Basta mararamdaman mo na lang. Mabot na ba sa point na ayoko na talaga maging friend to? Pull up a chair. Brings forward. Let's talk. Hi guys, welcome back to our channel. I'm Karen. I'm Moy. So for today's episode, we're going to talk about friendships, about ending, Building connections while living abroad. Of course, since nandito kami sa Spain, paano nakikip yung long distance friendships? Kasi di ba usually yun yung parang nagiging problem kapag ka nagre-relocate ka abroad. So iba Okay. yung pag-handle ng or yung ways ng communication, di ba? Ako kasi, mas nagtatribe ako when it's more on electronics. As in, Talaga? chat. Puro chat. Hindi ako mahilig sa call. Kaya kahit long distance. Kaya. Ikaw ba? Ako syempre, Sa friends. sa ideal situation, gusto ko lagi nakikita yung friends ko. Kasi tingin ako eh. Ganun sa yung mga best friends ko sa Philippines. Every time na uwi ako ng December, kasi yun na, gagawa kami mga lakad. Pero yun, dito, hindi ko ganun din, kita-kita. Pero kaya ko rin mag-thrive naman sa Puro text or puro chat text. lang. Although, meron mga friendships na parang proximity-based. Alam mo yun, na parang kapag ang layo mo na siya, eh parang hindi na kami friends. Bakit Nag-disconnect ganun? na. Ganun nga rin siya. Kasi may mga tao rin na, for example, sa Philippines, meron akong mga naging friends before ako nag-relocate abroad. As in, everyday kami nagkikita, tapos may mga overnight. Tapos after namin makita, magka-text pa kami. Tapos parang kahit everyday na kailangan pati weekend, magkikita kami. Ganun yung level. Pero by the time na Umalis ka? umalis ako, tamad mag-chat kasi yung friends okay. ko na So, yun. parang nawala yung- Oo, so nawala siya. Tapos, pero andun pa rin yung comforting feeling na kahit hindi kami laging nag-uusap, minsan yung parang 1 year or 2 years na kami hindi nag-chat Yung talaga closest ngayon. nandun pa rin pag nakita kayo. Oo, pag nung huling uwi ko ng Pinas, parang continuation lang nung dating pagkikita namin. And then, syempre, andun din yung disappointing side ng long distance relationship or friendship na syempre magkaiba ng time zone, tapos may mga sari-sariling priorities na. Ikaw ba yung type of person na mahilig mag-friendship over? Oo. Talaga? Ako hindi. Bakit? Kahit may mga ginagawa na sa'yo na Parang feeling ko, hindi ko personality yung i-end yung friendship. Unless na parang superficial lang yung yung relationship ko with the person. Pero I don't think friendship siya kung superficial siya. Or baka acquaintance ko lang siya pala. Ganon. Pero baka hindi naman siya yung parang over talaga. More on nag-die down lang. May ganon din. Pero ang hirap din nun parang Naka-drain siya. nakaka-drain. Oo, kasi parang minsan, alam mo yung hindi na nire-reciprocate sa'yo yung love, yung energy. Pero Oo. parang ikaw, basta nandito lang Gagawin ako mo for lang. you. Although minsan, syempre nakakainis kasi meron din mga friends na parang maaalala ka nila pag may kailangan. Di ba may mga gano'n na parang, uy, hi, ganyan-ganyan. Tapos parang may mga intro pa na naaalala mo, yung parang biglang magre-reminisce. Tapos mamaya may kailangan na pala. Tapos after nun, wala na ulit. Parang Hindi na sad. mapaparamdam sa'yo. Oo. Minsan nga pagka may mga nag-chat sa akin, bawa, friends ko sila dati. Tapos hindi naman siya yung parang, okay, friendship over na. More on, hindi lang talaga kami nag-usap na kasi wala nang point na mag-usap kami. Okay. So, minsan may ma-receive ako na messages, mga ngamusta lang. Tapos, siyempre matutuwa ako, uy, anong balita ganun. Tapos, may tanong pala. Oo, di ba? May kailangan palang information. Just after nun, tapos na, okay, hindi na tayo ulit Oo. mag-uusap. Okay, Pero mga parang, siyempre, may isip mo rin na parang sad kasi dati Oo. may connection. Tapos, Tsaka biglang ano, wala. nafe-feel mo ba yung parang, pag nag-usap na kayo ulit, nag-reconnect kayo after a long time, yung parang bumabalik lahat ng memories, kung ano yung mga pinagagawa niyo nung time na close kayo. Parang, ay, nawala yun. Ano nangyari, no? I mean, hindi ka galit dun sa person, pero Tapos parang nakakatuwa lang din. So, yung kinukwento ko sa'yo na yung lagi kami nakikita,
nag-chat na lang siya one time na parang, hi, binalitaan niya kami na buntis na siya. Tapos kami yung unang nakaalam. And then kami rin yung unang nakaalam ng gender ng baby. Ayaw niya pang isabihin sa iba. So parang nandun pa rin yung deep connection. Talagang hindi lang sila ma-chat talaga. Grateful ako dun sa best friends ko. So, 4 kami magbe-best friends. Parang magkakaibigan na kami since grade school. Or hindi, high school ata. Kasi isa nasa US. Kasi yung dalawa nasa Philippines nga. Alam mo yung parang mag-i-effort talaga kami mag-usap. 2023, lahat kami nakita-kita sa Europe. So, nag-travel kami. So, yun, nagpunta yung isa from the US, kasama niya yung husband niya. Tapos yung dalawa from the Philippines. Tapos ako, pumunta ako. So, parang, oh, yan saya. Tapos yun nga, yung sinasabi ko sa'yo kanina, kung ano yung mga pinagtatawanan namin noon. Pinagtatawanan pa rin namin ngayon. Pero nakakatuwa lang. Although yun, nakakasad kasi hindi mo naman sila rin pwede makita palagi. Nag-start kami na every April or Holy Week mag-travel within Europe. So yung friends na yun, sila yung mag-visit sa Europe. Tapos magkikita-kita kami somewhere. Tapos parang 1 to 2 weeks yun. And then 2 years namin siyang tinry. Tapos parang nakasanayan na namin na okay, pag gantong tayo, magpaplano tayo, tapos kayo yung mga kasama namin. So, nung hindi siya natuloy this year, kasi ang daming adjustments na kailangan gawin last year, parang nakakasad din na, kasi parang naging ritual nyo na siya. Di ba nabanggit mo before, lumipat ka ng Barcelona, kasi nag-enroll ka, nag-masters ba? Yung pinasukan mo. Or may friends ka ba, na friend mo pa rin ngayon, na na-meet mo siya dahil sa school? Okay. So, dun sa university, may mga friends ako na, friends ko pa rin sila ngayon. Meron ako isang friend from the university na professor ko siya dati. Like, super close kami. Ganun. So, paano ba nangyari? Kasi yung isa ko pang best friend sa Philippines, boss ko yun dati sa Globe. Sa Globe. So, parang, meron talaga akong gano'n yata, na parang ang mga nagiging ka-close ko, mas matanda sa kanya. So yun, yung making friends dun sa uni, actually nung una sobrang hirap na. Mga small talks ang hirap. Pero medyo extreme din kasi yung yung mga age differences. Like meron akong naging friend na parang fresh grad siya noon. Tapos ako na nag-work na, tapos meron kami yung super tanda na mga classmates. So parang hahanapin mo talaga yung tribe mo doon sa school. Tapos abroad pa. Tapos abroad pa, parang cultural differences pa. A good start din kasi yung kapag ka international student ka. Kasi naalala ko noon, nung nag-aral ako sa Australia. Kasi 16. Yes! 16 ako noon. So, syempre super teenager pa. And then yung mga kaklase ko, talagang 18 plus na kasi, di ba yung 18 to university sa atin, oo. maaga pa that time. So, ako yung pinakabata sa amin. Tapos syempre yung English ko pa noon, hindi pa ganun ka okay. And then ako pa yung pinakamaliit. Tapos partida English yung conversation na. So walang language barrier talaga. Pero sobrang nahirapan akong mag-adjust that time sa pag-meet ng friends. Lalo na iba yung Asian versus yung outside Asia. So yung pinaka naging ka-close ko, Asian din siya. At least, meron ka na hanap. So parang yun yung napansin ko parang instances na lumipat ako abroad. So Australia, Asian yung friend. Tapos nung lumipat ako ng Sweden, Asian din. Yung pinanoon akong friend, si Rachel. Ay, oo, I love Siya yung Rachel. unang Hi, friend ko. Rachel. Tapos, yung sa Barcelona naman, Asian din. Kasi syempre, may mga kakilala na. So, I guess, sa pag-make friends ng habang nasa abroad, ang hirap niya for me. Kasi nga yung laging first impression sa akin is, hindi ako approachable Meron, hindi pa yung siguro. Parang siguro masyadong timid, gano'n. Oo, na parang mahirap akong i-approach kasi hindi ko alam or talagang hindi ko lang din alam paano mag-start ng conversation. So, I'm more on, mas nakakapag-build ako ng friendship pag may ini-introduce sa akin. Na ibang tao. Meron ba akong Asian na friend? Parang wala. Wala. Ay, maliban sa Filipino community, ha? Parang wala. Sa Sweden, meron ako naging super ka-close noon, Swede. Pero nag-relocate siya outside ng Stockholm. So, hindi na kami close ngayon. Hindi na kami close ngayon. Sinabi niya, hindi na kami close. Hindi na kami close. Kasi iba na rin ang priority sa life.
So, ang hirap din magkaroon ng, or mag-build ng friendship. Kasi parang iisipin mo, shit, mag-isa ako abroad. Ang hirap ng mag-isa. Ang hirap mag-make new friends. So, hahanap-hanapin mo yung friendship na meron ka back home. Ikaw, Meron ka ba? friendship back home? As Anong in, ibig mong sabihin? yung parang sana kasama ko yung mga friends ko dito. Siyempre may ganung thought. Siyempre, gusto natin yung mga friends talaga natin from childhood, ganyan. Pero, masaya ako sa friends ko dito. Wig yan! Feeling ko naman, lagi lahat ng friendship nagsa-start sa parang mga konting usap-usap, lalabas-labas, tapos makikita mo, ay, click pala kami na ito. Ano sa tingin mo, mas madali bang mag-maintain ng friendship na habang nasa abroad ka na, yung mga long distance friendship na yan, kaya mo, madali ba siyang i-maintain? Let's say, nasa Philippines, compare sa Philippines na hindi lang kayo nagkikita lagi kasi busy sa life versus ngayon na nasa abroad ka. I think, ano siya, kapag parehas niyong gusto, kahit nasaan ka, mag-work yung friendship. Para namang drama, parang relationship lang, di ba? Kahit mag-LDR kayo. Kasi, for example, yung dalawa kong best friends, nandun yung eagerness namin na mag-usap everyday. Minsan kahit matutulog na sila, kinukulit ko pa sila. So, para mga, after work natin yung dito, mga 6, dinadaldal ko pa sila, ganyan. So, syempre, napupuyat sila. Ako naman, pagising nila, gising pa rin ako kasi nag-usap pa kami. Naabutan. So, feeling ko, yun, regardless kung nasaan kayo, basta gusto nyo, mag-work. So talagang basta gusto nyo parehas, mag-work siya. Kasi kapag ako lang effort, kunyari, text ako ng text. So, kahit nasa Philippines ako, puntahan kita sa bahay mo, ayaw mo naman wala ako rin. wala namang mangyayari. Oo, totoo nga. Tsaka parang minsan kasi mapapansin mo na, bakit ako na lang laging nag-approach or nagsisend ng message? Parang, kahit na hindi ka nagbibilang, mapapansin maiisip mo at siya. mapapansin mo. To your point, nabasa ako sa IG nun, na parang tignan mo kung sa time na hindi ka na mag-i-initiate ng conversation, may mangyayari pa ba sa friendship? At parang ginawa ko siya to some people. Sabi ko, ayun nga, hindi na kami nag-uusap. So parang ako lang ng ako. Tapos parang ang nakakagulat doon, nung time na wala na akong sinasabi sa kanila, parang sila pa yung nagtampo. Na parang hindi mo naman ako mini-message eh. Tapos parang doon ko naisip na bakit ganun? Parang laging responsibility ko. Parang dahil ba nakasanayan na ako lagi yung nag-message? Or parang hindi niya na-realize na Ganun na pala. ganun yung situation namin. Ay, naalala ko pala, di ba mga long distance friendship, pinaka na-appreciate ko yung, kahit hindi kami nagka-chat, as in walang conversation, pero nagsisendan kami ng links sa isa't isa. Meron din akong kaibigan ganyan, best friend ko rin siya. Sa LinkedIn kami nag-uusap. Send ng posting. Ganun. No? Okay, yung mga video na nakita sa TikTok or sa Instagram. Kasi hindi mo ka na-replyan. Oo, tsaka parang nakakatawa lang kasi parang Naalala niya ako. I would say siguro pagdating sa pag-maintain ng friendship ngayon, sobrang dali. Kahit na, yun nga, kahit nasa abroad ka, tapos yung sinasabi mo nga na basta gusto nyo parehas na i-maintain yung friendship. Diba? Parang walang reason para hindi matuloy yung friendship. Oo. Unless na lang talaga ayaw na mag-effort ng isa at all. Tingin mo, ano yung red flag mo and green flag? Sa akin mismo? Or As a friend. As a friend? Yung problem ko, pag hindi kita nakikita or nakakausap, nakakalimutan kita. Hindi ko siya sinasadya. Okay. Parang nakakalimutan ko lang talaga na Na may ganun? friend nga pala kita. May friend nga pala. Ma-text nga to araw-araw. Yun yung problem ko. Kaya may time na minsan, hindi ko napapansin ilang araw na pala akong hindi nagre-reply. Kasi parang hindi ko napapansin na tumatakbo yung araw. Ikaw ba? Ano? Anong red flag mo? Ay, marami. Feeling ko ako yung friend na kailangan, hindi pa kailangan lagi mag-usap, pero siya, alam mo minsan, kaya din ako nire-replyan ng mga kaibigan ko. Chat pa rin ako. Like, yung ginagawa ko sa'yo, nagre-chat ako, ganyan. Feeling ko isa yun, na parang, pakinggan mo ako, ganon. Sa marami akong sinasabi, lagi. Mahilig ako, miss podcast ako, kahit sa group chats. Kasi magsisend ako sa kanila, sandali na to, sasabihin ko lang, summary lang to Sabi ko, 2 minutes lang, promise. Kasi lagi akong may ganon. Tapos parang,
Hindi, mag-message ako. Tapos umabot na ng 10 minutes. Minsan matigas ulo ko. Hindi pala minsan, matigas talaga ulo ko. So parang feeling ko, alam mo yung sinabihan, kunyari, nag-advise ka sa akin, hindi ko gagawin yung advice mo. Oo. Tapos may nangyari dahil nga hindi kita sinunod. So, iyak ka na naman. Tapos parang ako, tapos magdadrama na. Ayun, madrama. Oo. Yun, yung mga red flags, madrama. Ay, mga green flag. May green flag. Pag love kita. Pero yung gagawin ko lahat para sa'yo. Well, yung mga best friend ko, ang sabi nila, ang love language. Yun, napunta na sa love language. As a friend, daw, service. Ako din. As in, alam mo, kahit sa ang klase, like romantic relationship, yan, friendship. Pag love talaga, kaya kong gawin lahat for you. Like, meron kami na, lalabas kami, hindi, mag-overnight kami. Sa condo ko noon. Tapos, sinabihan na ako nung husband ko na boyfriend ko pala siya ng time na yun. Huwag ka nang pumunta ng Makati, traffic, kasi Friday. Malayo. Huwag ko na daw sunduin yung mga best friends ko. Girl, sinundo ko pa rin sila. Sabi ko, secret lang natin. Kasi magagalit nga. Siyempre, sleepover na kami. The following day, magbe-breakfast kami. Tapos dumating yung husband ko noon. Nadula sila. Kasi nabanggit na sinundo ko sila. Tapos parang itsura ko, alam mo yung nagmamigris, parang ako salita. Ganon. Tapos ano siya, meron din, na parang overnight rin sila sa condo namin. Hinatid ko sila pa Antipolo. Kasi lahat kami taga-Antipolo. Tapos bumalik ulit ako ng Taft. Grabe. Oo, para lang mahatid ko sila. Mga ganun Girlfriend. Girlfriend material. Hindi ko magatid, magsundo, lahat. Talagang nag-aano ka, parang pinapakita mo na nandun ka lang. Ako naman, pag ang pinaka Yes. Gano'n ka-green yung green. So, ito kasing ganda. Self-proclaim pala. May parang yung sa akin, more on iniisip ko na dapat included ka within the group. So for example, kapag may mga instances na nasa bahay ka, tapos alam ko na malapit lang si Jeng, so i-chat ko siya na parang, uy, nandito si Mon, kung gusto mo dumaan, ganyan. Kasi parang inisip ko agad yung mga proximity ng mga tao. Kasi nga, parang kahit mag-no ka, At least sinabihan kita. Parang mas gusto ko yung mag-no ka na lang na hindi ka makakapunta. Kesa yung mag-a-assume ako na hindi ka naman pupunta. Gets. Yun, ganun ako. I love that point. Kasi parang gusto ko rin na ganun din yung treatment sa akin. True. Tsaka yun nga, di ba? Don't do unto others what you don't want others do unto you. Ganun. So, Parang natuwa rin ako dun sa friend ko kasi nag-ano siya, parang summer barbecue party sa bahay sa Stockholm. Tapos nag-send siya sa akin ng message na parang, I know na you won't be flying to Stockholm, pero sweet. I'm just inviting you in case na you will be in Stockholm by this time kasi magkakaroon siya ng party, mga ganyan. So, super na-appreciate ko yun. Oo naman. Kaya, ginagawa ko rin siya sa ibang tao. Pero for you, ano yung, paano mo madedefine yung friendship? As in, sa age natin ngayon. I think regardless kung nakakapag-usap kayo or hindi, parang alam niyo sa isa't isa na nandun kayo for each other through highs and lows. Na parang hindi ko kailangan, or dapat, ideally, hindi ko kailangan, pero kailangan ko. Yung communication. Na parang alam mo lang na pag kailangan mo talaga ako, nandiyan ako. Nandyan ka. Last time, nabanggit ni Miguel na I'm into transactional friendship. Galing talaga kay Miguel. Oo, kasi Feel to ka doon. ano siya judgmental charm. Nasisip pa. Hindi kasi parang, yun nga, yung gusto ko optimize lahat lagi. And marami na kasi ako experiences na parang nasayang yung time ko sa tao na to. Yes. So, as much as possible, Ayaw mo na lang na maulit yung gano'n. parang let's just get this over with. Kung ano yung kailangan mo at this moment, okay lang. So, for me siguro, yung definition ng friendship, parang sobrang deep niya to the point na I would say sa simula, parang acquaintances yung Mga meron ka. mga tao sa ibang aspects ng life. Kasi makukonsider mo lang siya na friend kapag ka alam mo na maasahan mo na siya. True. Tapos yung parang kaya mo lang mag-relax lang na okay, hindi pa ako naliligo, sige magkita tayo, mga ganon. And tsaka feeling ko, walang checklist para masabi mo na friend. Basta mararamdaman mo na lang, uy, Friend ko good to. na to. May ganon. Na parang kaya ko mag-confide, alam ko maaasahan ko to, maaasahan na rin niya ako, ganon. Naalala ko pala, yung since Tingin mo, nalala ko since pinag-usapan natin yung mga friendship na ganyan, ano yung thoughts mo na
Or do you agree sa statement na to na yung mga nagiging friend mo, hindi mo siya friend sa lahat? Ha? Hindi mo siya friend sa lahat ng aspects? Oo. At this age, no? Ganun na siya Oo. ngayon. Kasi kung i-compare mo siya sa 20s, parang Lahat iba friend. yung mentality, di ba? Pag friend. Oo. Kasi parang, siguro excluding my best friends, sila talaga yung kahit All saan. around. Oo, all around best friends sila. Ganun. Pero marirealize mo na meron ka mga friends na ay hindi pwedeng pag-usapan yung ganitong topic. Or Oo, ay exactly. very particular siya sa ganito, dapat hindi to mami-mention. So parang syempre ikaw as a friend, dapat careful ka din sa Oo. ganun. Which is, hindi siya, kung isipin mo siya, hindi siya masama, di ba? Parang normal Oo. lang siya na may mga ganong instances talaga na hindi mo pwedeng i-bring up sa friend Oo. na yon kasi alam mo na iba yung paniniwala nila, for Tsaka instance. siguro parang i-avoid mo na lang na magkaroon kayo ng conflict. Conflict, oo. Di ba? Kasi dati parang, sige, pag-usapan natin, ganyan. Kahit, hindi tayo dati agree to disagree. Parang pag-aawayin talaga natin, di ba? Parang itatry mong intindihin, bakit ganyan yung utak mo? Oo, mas mag-aaway kayo. The more you mature, parang mas alam mo na lang yung mga bagay na hindi nyo dapat pag-usapan when you're together. Hindi dahil hindi mo siya tinatrust or hindi ka niya tinatrust. Just because gusto mo lang na walang conflict. Oo. Ganon. Tsaka natutuwa ako sa sinabi, si Miguel na naman. So, meron kasi akong perspective dati na parang, yun nga, bakit ko siya magiging friend kung ganun yung values niya in life. Tapos, later pala may tatanong ako. So, going back, bakit ko siya magiging friend kung ganun yung values niya in life? And then yung sinabi ni Miguel na perspective is, kailangan mo rin makamit ng ibang tao na hindi kayo parehas. Kasi paano mo makikita yung kabilang side if parehas, if makikita mo lang is laging kung ano yung sa tingin mo na tama or like how it should be, di ba? So ayun, naalala ko na, hinatanong ko. Bago lumipad sa utak ko. Okay. So, ano yung mga para sa'yo deal breaker? Tito Boy, napakahirap. Ay, ang hirap. Kasi nga hindi nga ako magaling mag-FO. Ayaw nga. Teka lang. Cheater, Deal breaker. halimbawa, alam mo na nag-cheat siya. Ay, hindi naman siya yung something na isusupport mo na, uy, go, cheat ka, ganon. Siyempre, pagsasabihan mo rin naman. Pero at the end of the day, choice niya yun. May time na, di ba may nag-cheat ka na friend, ganyan. Tapos, parang ikaw, hindi rin naman ako perfect eh. Meron din akong ibang bagay na maling ginagawa. So gusto ko ba na i-FO ako nung friend ko na yun just Dahil because may doon. nagawa akong negative na hindi aligned sa pananaw niya. Ganun. Di ba parang masakit yun? So parang sa akin, sabihan kita, mali yan, ganyan. Pero kung ano pa yung gagawin mo, sa labas ng friendship natin, call mo na yun. Kasi buhay mo na yun. Hindi mo naman siya kailangan i-monitor palagi. Tsaka ano magagawa kung ibang tao siya eh. Just like your partner, di ba? Na parang wala kang magagawa kung ayaw niya talaga gawin. Tsaka may mga mistakes din naman na sabihin na natin, okay, sige, big topic nga yung nag-cheat. Alam mo na nag-cheat yung friend. Pero the fact na hindi mo naman siya pinupush or hindi mo sinusupport yung pagiging ganun, you're being a good friend already. And syempre, iisipin mo rin na sisirain ko ba yung buhay ng ibang tao dahil lang sa values ko na okay, bawal mag-cheat. Parang it's out of your hands. Oo. Kasi nagiging conversation yung, alam mo naman pala, bakit di mo sinabi? Oo. Pero kasi if you were in that situation, kaya mo bang sabihin? I think easier said than done. Alam mo yung kapag kunyari ako, pwede ko sabihin sa'yo na, ba, di mo ginawa yun? Kasi wala ako sa posisyon mo, kaya ang dali kong sabihin. Pero kapag nandun ka na, Hindi ko kung ano yung siya- nasa situation, parang, ano gagawin ko dito? Pero kung isipin mo, ang ang hirap din. Paano ko ba ito i-handle dapat? Ano yung tama? Kasi syempre, kung ikaw, meron kang sariling diskarte na parang, dapat kapag ganito yung gagawin ko. Kasi sa ibang tao, iba yun, mali sa kanila yun. So, parang ikaw, ano ba dapat? Ang hirap. Mabot na ba sa point na may nangyari, let's say, may situation, tapos parang umabot sa point na ayoko na talaga maging friend to. As in sa sarili mo, naisip mo na ayoko na talaga siyang maging friend. Hindi siya good for me. Mga ganun. Wala. Wala pa. Oh my God. Meron Babait ako- ng mga tao sa paligid. Meron kasi ako naging problem. Tapos,
may kasalanan din kasi ako. Mm. So, parang ang tagal namin hindi nag-usap. Tapos, sobrang close ko tong person na to eh. So, parang hindi, alam naman niya yun, kino-communicate ko naman. Wala ba kung umiyak ako, gago ka? Hindi. Alam naman niya yun. Tapos parang sinabi ko sa kanya na, pipiliin kita over and over again. Hindi ko pipiliin na manalo dun sa issue. Kasi magkaiba kami ng point of view eh. Ganun. Pero naiintindihan ko rin naman siya. I mean, syempre after several months na hindi kami nag-uusap. Syempre mag-iisip ka rin, di ba? Na parang ano yung ginawa mo kasi? Na parang, ay, mali rin naman ako doon. Ganun. Parang hindi naman siya yung may kasalanan na. Ganun. Siguro na-hurt rin namin yung isa't isa. Ganyan. Pero never nag-cross sa mind ko na parang ayoko na ito maging gay. Talaga? Bait mo Love naman. ko talaga siya. Oo, tsaka yun, parang, alam ba kung umiyak ako? Hindi, kasi Nagawa tayong t-shirt. hindi, kasi parang nakita namin yung isa't isa na nag-grow. Diba? Tapos parang sa isip ko na parang, okay, siguro phase lang yun ng friendship. Yun, may ganun ka ba? Yung parang yung away-away Na na parang feeling mo, may okay, exchange ng... friendship over na. Ay, lagi naman. Ay, lagi naman. Kung ano yung kinawala ko, yun may kinalagi. Hindi ba na lagi sa akin? Hindi, ano naman sa akin, parang umaabot sa point na nagiging friendship over lang talaga. Dahil sa mga situations na parang hindi ko siya ma-comprehend na kahit tumambling man ako or whatever, hindi ko talaga magets kung bakit ganun yung takbo ng utak niya. Tapos, Cite an example. so for example, meron kasi itong friend na to, ex-friend. Sa simula pa lang, hindi ko na siya gusto. Okay. Kasi may ganun akong, Parang first impression. Oo, na na parang- something is off. parang may mali Mm-mm. sa kanya. Na parang may mali. Tapos, parang inisip ko, okay, sige, open-minded tayo na iba-iba tayo ng pakikitungo sa mga tao. Hanggang sa tumagal yung friendship, lumalabas yung ugali niya. Tapos, ang dami niya pang comments palagi na kung ano-ano. And hindi na siya healthy sa group, for example. Tapos, yung looking back, parang naisip ko pa dati, okay, problema ko kasi baka dahil masyado akong open to everyone, na I keep inviting people. Kasi nga, di ba, parang ang gusto ko nga talaga is Included. may Oo. inclusion. So, at that time, naisip ko, okay, mas friend ko to, so I should have considered yung feelings niya regardless kung may invite ako na ibang tao. Tapos, nung nagkaroon nga yung gano'n na situation, binalikan ko yung mga nangyari. Pinaka nag-stick talaga sa akin, birthday ko. Meron ako invite na ibang tao kasi mag-host ako ng birthday ko sa bahay. And then, nagulat ako sa friend na to, parang hindi siya okay. And then apparently, hindi siya okay kasi I invited someone. Na she doesn't know. Oo. So ako, oh shit, sorry, nag-invite ako Nag-gaslight mo pa. without ang sarili. telling you na may i-invite ako. Tapos parang at that time naisip ko, okay, I should have considered na dapat comfy lahat. Tapos parang naisip ko, bakit? Birthday ko to eh. Birthday ko eh. Oo nga. Bakit kailangan Actually. ko magpaalam or magsabi na meron akong i-invite na ibang tao? Tapos parang hindi talaga okay or hindi talaga nagmamatch yung ugali namin. Tapos ang dami niya pang mga comments na hindi mo talaga maintindihan na galing sa tao. Tapos parang umabot na sa point na pag nakikita ko yung pangalan niya or naalala ko na nag-exist siya, hindi gigil ako na parang, Until now, oo girl, pag naalala ko siya. nakikita ko. Sabi ko na. Parang, well, yung mga deal breaker kasi for me, it's more on, kaya mo ba talagang i-sacrifice yung type of friendship dahil lang sa isang situation? Feeling ko sobra tayong baliktad sa sa friendship. Para sa lahat. Talaga ba? Sa lahat ba? Parang may overlap and at the same time, nasa magkadulo, Oo. opposite. Nasa left side yung Oo, isa, yung nasa isa right, nasa right oo. side. Oo. Dahil dami natin yung pag-usapan, ano yung sa tingin mo na pinaka natutunan mo about friendship ngayon na nasa 30s ka na? About friendship, I guess important din talaga na parang before may mamit ka na ibang tao, both friendship and relationship din, is I would say, dapat kilala mo yung sarili mo. Ganda naman.
Kasi mataas yung chances na you're going to change yourself for this person or for this, just to keep the friendship na you're going to lose yourself along the way. And at the end, ikaw yung masasaktan. So dapat, alam mo na kagad kung ano yung values mo, yung pinaka-important na aspect para sa'yo before you meet other people. Tapos, kasi may mga instances din na, for example, dahil gusto mo lang maging friend yung taong to, tapos sobrang hindi mo gusto yung mga ginagawa niya. Okay naman na open ka, pero at the same time, tanungin mo rin sa sarili mo na, gusto mo ba talaga? Or are you only doing that for the other person? So, ayun, stick to yourself lang. Ay, wow! Stick to Ganda yourself. nun. Ikaw? Ako siguro ito recent realization ko, yung boundaries. Kasi yun nga, medyo mahina ako sa ganyan. Na kapag ka nasa buhay kita, talagang okay lang. Siguro, to add to your point, parang dapat kilala mo yung sarili mo. Alam mo yung values mo, parang dapat intact yung paniniwala, principles mo, ganyan. Parang hindi mo siya kailangang i-break for the person. Pero at the same time, dapat siguro alam mo rin paano mag-adjust sa tao. Like, okay naman. Given naman yung parang dapat may boundaries tayo and all. Pero parang yun, parang adjustment pa rin. Kasi parang wala ka namang mahahanap na parang lahat ng gusto mo sa person makikita mo. Makikita mo. Dapat mas understanding tayo na iba't iba tayo ng principles in life. So yun, dahil siguro dun din sa point na sinabi mo na dapat alam mo yung values mo. Siguro alam mo na lang dapat yung mga non-negotiables. Na parang, kapag na-cross na niya itong line na to, it's over. Mahirap na. Oo. And that's it for today's episode. I hope na-inspire kayo to think about your current relationship. Sa friends lang. Friends muna. And be thankful din sa mga tao na nag-stay para sa inyo. And be open sa mga makikilala nyo na friends, regardless kung nasan man kayo. Saka siguro thank you din sa mga friendship na nag-end. Kasi may natutunan naman din tayo from those experiences. Yes. Okay, so for the next episode, we're gonna talk about love stories we survived. We hope that you learned something from us today. And don't forget to like, share, and subscribe to this channel. And follow us on social media at Chika and Sangria. Sangria. Bye!